Hello, good morning once again. Ito na naman po ito. Si Teacher Alvis Cute Vlog. Ayan, nagbabalik na naman po tayo. Ito. Because, kikita magagalit na naman yung may makita na naman ito sa gilid ko. Mga nakasampay. Sabi niya, napaka-careless kong gumawa ng mga video. Ayan. Dahil 3 days tayong I'm not feeling well. I have high fever 3 days ago na. Nagsama-sama na si Kapi, nagtandem na sila, si Upo, si Kapi, si running nose, si stomach pain, si ang headache ko. Diyos ko, grabe kagabi. Parang syempre nasa trabaho. Kahit nasa trabaho, kailangan mo talaga yung sarili mo, huwag mo ipakita, pero grabe. Parang nakapag-overtime pa naman ako ng 2 oras kasi wala mag-handle nung gabi, kaya hindi ako nag-out na maaga. Kahit hindi nakayataya, kinaya na lang talaga. Ayan, pero okay naman. Kawa naman ang Diyos. Pero eto, ayan, nag-take naman ako ng medicine, pero binigyan din ako ng kasama ko ng isa. Pinatake ako ng isa kasi baka maganda daw yung Advil. Sabi nila maganda daw kasi magpapili na lang ako. Pero ganun pa rin, napakabigat pa rin po ng ulo ko. Parang talaga kagahapon. Grabe pa, hindi ko alam. Pinahawakan ko yung ulo ko. Parang gustong papuputok na hindi ko maintindihan. So, pero wala, no choice talaga kasi siya nga, siyempre, dala siya sa work. So, kailangan convincing mo pala yung isip mo, yung mo, sarili mo, talagang ganon. Ayan, sige. Sabi nga fight lang hanggat kaya. Ayan, basta importante is nasa sa work ka pa rin. Ganon talaga. Pero okay lang. Pero medyo pa naman, no? Nangingilalim kasi yung niya, yung laknat, kaya ayaw lumabas. Pinihirapan niya ako ngayon. Alam niya siguro ako kaya ganun. Mapasaway din. Pero okay lang. Ganun. Alam, makikita na naman yung ko. May magpapansin na naman dun sa aking Wala kasi akong pagtakbo. Alam ko, may itako ko pa yan. Ayan, dito na lang ako haharap. Dito, kaliwat kanan man, wala akong makita. Ayan. Siyempre dito, ganyan lang siya. Pero, update lang to. Ayan. Para, kahit papaano is, meron naman ako. Actually, ang dami ko. I have too much video, but I did not, hindi ko pa na siya nagagawa. Ayan. Kaya yung iba din na diary ko na lang. Hindi ko na siya ini-edit. Kasi nga, wala nang time. Hindi na nga ako makapasok. Tsaka yung ko, hindi ko mabuksan yung account ko sa saan tawag to? Dun sa, hindi ako makapag-live ng laptop. Kasi, siya. Nakalimutan ko yung password ko. Hindi ko mabuksan. Inaabot ako minsan ng umaga, kaka-search doon sa para ma-login ko. Hindi ko talaga siya makuha. Kasi nga gusto ko nga pag sana sa gabi, ayan, bahala ko mag-out ako. Baka sa mga susunod, mag-out kasi ako ng alas 10. Tapos, mag-live na lang ako everyday. Kaso, hindi ko nga mabuksan yung account ko. Ayan, sa cellphone, sa CP ko, doon naman ako nagla-live, pero dito sa hindi ko mabuksan. Nakalimutan ko yung password ko. Ayan. Tagal ko kasing hindi nagamit to, kaya kaya gusto ko hindi ko naman madala doon. Wala na nga lang akong time din doon. Kaya, bahala na. Mamaya itry ko na naman. Ayan, update lang po ito para ayan, kung ano yung mga ginagawa dati, everyday, ayan, ganyan lang. Ayan, kaliwat kanan, wala kayong makikita kasi dito ko na magagalit na naman yung mga manunood dyan kapag nakita niya.
mga nakasampay, kalawat kanan. Ayan, mamaya magbabalik ako. Ano lang to mamaya na lang yung kalahati. Ayan, sige, mag-prepare muna ako kasi syempre mag-work muna tayo. Ayan. Sakit mabigat talaga ulo ko sa actually. Kung pwede ko na nga lang i-untog. I-untog ko na lang muna. Kasi walang sasalo. Char lang. Ayan, hello guys. Ayan, kumusta po ang lahat? Ayan, dito na tayo sa ating work. Ayan, sabi ko nga, ayan, kapag nandito tayo, hindi kailangan natin ang pahinga. Ayan, kaya kahit anong klase ng sakit, hanggat hindi tayo dumadapa, hindi kailangan magpahinga. Ito ang buhay OFW na akala nyo is napakadali lang. Ayan, kaya sabi ko nga, yung mga ang tawag to? Naglalamunan ko yung mga may pamilya sa Pilipinas na akala nyo ganun lang kumita ng pera. Ayan, dapat is inyong alagaan. Ayan, syempre hindi yung alaga na yung sa alaga na hindi po yan. Yung pakahalagahan nyo, yung mga sintapo na ibinibigay sa inyo kasi ganun ko kahirap. Ayan, sige. Kaya, ayan. Siyempre, kahit naman hanggat kaya mong tiisin, lahat naman yun ay tinitiis. Ayan. Update lang tayo dito. Ayan, in-update ko lang po. Ayan, para tuloy-tuloy yung ating ayan, para mai-update natin ngayon din. Ayan, direct na to. Wala nang edit yan. Hindi na kailangan na edit. Ayan, basta importante, lagi ko sinasabi, ayan, lalo na pakamahalin nyo. Siyempre, ingatan nyo kasi hindi nyo alam hindi nyo alam yung mga nangyayari. Kasi hindi man sila nagsasabi sa inyo guys. Siyempre ayaw kasi nila mag-alala kayo. Kaya ganon. Kaya nga sinasabi ko lagi na lahat ng mga problema, kahit simpleng problema, binabato nyo sa mga mga kasama nyo sa inyong mga sa buhay. Pero dapat kung kaya nyo namang resolbahin, na kayo na mag-resolba. Hindi lahat is ipapasa nyo, kahit simpleng problema lang ay ipaparating nyo pa. Hindi ho ganon. Ayan, hindi nyo kaya minsan makikita mo yung iba talaga, minsan nagpapakamatay, na stress, nasisiraan ng bait. Kasi nga, hindi man sila nagsasabi ng totoo kung ano yung nangyayari. Kasi, ayan, tinitiis balikat nila yon. Ayan, kaya dapat kayo na yun yung timbang kung ano yung kalagayan nila. Ayan, sabi ko nga, kaya sa Pilipinas, minsan hayahay kayo, yung nagpapadala sa inyo, hindi nyo pinahahalagahan, akala nyo ganun lang kadali. Pero hindi po, hindi nyo alam kung ano yung mga nangyayari. Ayan, marami hong mga bagay na pwede nyo alamin. Ayan, hindi porke magpadala sa inyo is ganun na lang. Dapat binibigyan nyo ng halaga, ng oras, yung effort nyo. Ayan, kung ano yung i-update nyo, lalo na kung kayo may mga partner in life sa buhay. Ayan, pakahalagahan ninyo kasi lahat naman ay ang pagsisisi sa huli, walang unahan. Ayan, magsisisi ka mo kung wala na nasa huli na, di ba? Useless lang yun. Kaya ngayon pa lang, dapat kayo na yung nagbibigay ng halaga. Ayan, hindi porke. Kaya minsan, karamihan minsan is nabubuyo sila.
Kasi nga, yung oras na dapat na binibigyan nyo ng oras is napupunta sa iba dahil hindi kayo nagbibigay ng tamang oras. Pero kung kayo ay mag-give and take, alam nyo yung mga limitation, alam nyo yung dapat gawin ninyo, dapat yun ang ginagawa. Respetuhan kayo sa inyong mga partner. Ayan. Kaya, pakahalagahan nyo, lalo na sa ganito sitwasyon na akala nyo is ganun-ganun lang kadali. Siyempre, ayan, sabi ko nga, maraming napapahamak, maraming hindi nagiging maganda ang resulta dahil na rin sa inyo yung nagsisimula yung ganon. Ayan, katulad niyan, kung may mga karamdaman, tas magagalit pa kayo kasi nga hindi kayo nabibigyan ng oras o ano, dahil siyempre, dapat ipahinga na. Pero, dapat is, kayo na rin yung nagbibigay ng suporta talaga. Ayan. Kasi buo ang pamilya kapag maganda ang suporta. Pero kung ang mga isip is baligtaran, mahirap yon. Kaya mahalin nyo. Ayan, ito lang po yung tanging natin. Ayan, dagdag dun sa ating first video para iayos natin lahat. Ayan, sige. Ayan. Kaya pagpapasok kayo sa isang OFW, kailangan may tibay kayo, may tapang kayo, meron kayong positive thinking lang na kaya nyong harapin ang lahat. Pero kung hindi, ayan, wag na lang. Ayan, masasaktan ka lang. Ayan, sige, thanks for watching po. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo, mag-follow lang. Ayan, huwag niyong kalimutan, please lang po. Ayan, sige, simple video lang tayo, pero ito yung mga buhay na pwede niyong malaman at intindihin mabuti kung bakit may mga taong may mga nangyayari sa buhay ng ating OFW. Ayan, sige. Have a nice day po. God bless us all. Thank you so much sa mga nasuporta natin, sa mga viewers, subscribers, sa mga super chatter sticker natin na laging nandiyan nakasupport. Those people who watching and always be here sa ating video. And also those people give me the comment section. Ayan, sa inyong mga supportive, sa inyong mga blessings. Hope you are always be there and always be a love of blessings to come to your family and of course to your life. And then sige, have a nice day. Ayan, thank you guys. Ayan, I love you guys everyone.